ABP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras 7:42. Atod sa Indukan Pansipane Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man, atod sa Indukan Clinic ni Dr. Rode Ante. Piparan po sa Indugabos. Nan sa iyang clinic, nayaon sa Santa Teresita Hospital, bukas. Asinyaon po siya, oral daw. An oras hatod sa Indokang Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Right Med. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita tagahapot lang. Ang nagkaperang barangay, mga tugang sa Santo Domingo, naghapot sa indang mga kababayan, magin sa indang mga sadiri, kung sa inda ajing hali, ang kadakulda-kul na ukay. Ang nagkapirang barangay kan Santo Domingo, may nahihiling mga tugang na mga ukay. O ano daw? May nagkakapirang barangay sa sentro na may nahiling na mga ukay. So ibadang ukay mabuot, so ibadang ukay maisog. Inda kung anong lakdang kainikan lokal na gobyerno, ini palan bako umasa ng pagkakataon nangon niya nagluwasan ang hapot nga ni kan mga residentes duman. Sain nga niya tabi hali an ukay. Iyan ang hapot. Sain nga niya tabi ini o hali na ukay. Bata da may darakula, may saraday. Maray kon darakula taram tan ako sa hali. Pero ilingan nindo mga tugang, ang Santo Domingo baga ni bang lugar dyan, aran ni baga sa mga bulod. Pero, ang hapot nga ni kan mga residentes, day po mga tugang masabutan, kung sa intabi talaga hali ang ukay. Iyan nga ya, ang hapot. Aramon ta daw mga tugang ang detalyes kayan sa report ni Jenny Balyaran, live and direct from Santo Domingo, Albay. Jen, good morning. Detalye mo. Maray na pag-aaga, VP Henry, maray na pag-aaga sa gabos sa mga parantabay. Perwisyon na sa palibot ang haros daw ang bulan na nagpapalagaw pagaw na buwing ukay sa Santo Domingo, Albay. Bulan ng Pebrero, kan manotaran ang buhay na ukay ni ini sa compound, kang pamilya Balanes sa Porokdot sa Barangay San Vicente, kan Santo Domingo. Asin siguro na sarong ina na naka-stud ni DVP, binukod ang sayang aki, isalog mismo kan sa indang harong. Apera digdi, nanotaran man ini sa ilawad kang barangay San Rafael, kung sa inagbuburo-balyo sa mga kaharungan, mantang nakadanyar man sa mga tinanong na masetas ng mga residensya na naduduman kay ini. Marso 6 naman, VP Henry, sarong 2 anyos na babae sa barangay San Vicente ang binukod kay ini. Natulos man na nakalikay, alagan nagkausa ni sobrang takot sa aki. Katakot kay ni sa giraray na lang po ang mga residentes kan mga barangay sa mga otoridad na matawa ni magkakanigong aksyon ang labing problema. Kay ba sa tabi VP Henry, ang sarong apektadong residente na si Jimus Barrios, tanganing iladawan sa toang itsura mismo kang okay na ini at sinang eksperyensya mismo ninda sa indang lugar. Hello, James. Hello, maray na aga po, BB Henry. Yes, sir. Maray na aga po. Migo, pwede pakidescribe mo daw kay primero na ha, paano mo nahiling as in-discover ang okay na yan? Bali po, digi po sa samuyang compound, nakahoy. So,
Ngunyan, bigla na lang na may nagbisitang ukay dahil nga ni haram kung sa inihali. So ngunyan, sa inot na panahon dahil kami nag-aadit dahil pamanya o lang sa puntang kahoy. Iyo. Alagad, nasambit gani po na nagilawag na ni sa harong as in binukod itong sarong kung pinsan, 4 anyos po ito. Sa lawag din sa harong. Okay. Tapos nakaaging February 11 po, tulos man po ako na nagsurat sa LGU Santo Domingo. Sa ngani po, maagad aksyon kung ano ang pwedeng gibuhon duman sa ukay na ito. Okay. Nagpromesa man po sa Royal Agricultural Service na action na ito. Iyo. So, bali February 13, nagduman po ang personalis ng LGU sa Muyang Compound. Alagad, mamundo, dahil po naabutan o natsyempuhan itong ukay. Nakaisip man sa ukay. Ano? Garo na malaki sa ukay, ha? Nakatunog po gayet DP Henry. So, bale, after that pangyayari ito, nagpahiling giraray po itong ukay. Okay. Nagbibisita giraray sa compound. Alagad mamundo nga ni kang Sabado. Mismo lang sutugan ko ang inatake habang nagkakawat po duman sa compound. Okay. Okay. Migo, pirang ukay tabi ni sa iling nindo. Pirang klaseng ukay. Kaso hapon po, may nakapagbarita sa kuya na uwa naman daan na nagpahiling naman sa barangay San Rafael Ukay. Nasa rooftop na sang sarong barangay official. So ngunyan, dahil ko masabi kung saro o duwa, pero kang nahiling ko sulit trato, gari magkaiba po. Magkaiba? Sa yaon, sa may, nyaon sa ibang nga barangay, gari medyo halabang pandok. Opo. Alagad di kisoya o samuya, medyo sadit kiliit. Okay. Ano pang bakit ba dyan nag-aataman ki okay sa Santo Domingo na nakabuhi? O, saan daw tabi ang hiling mo? Saan daw hali ini? Iwani po ang kaputan na dakula sa kaluyan ng panahon. Wala man digding okay na naglakaw-lakaw, nagturun-turo sa makahoy. Alagad, bigla na sana ni nagpahing. So inot, na-amaze po sa mga tao yan may ukay. Alagad, sa paghalik ang panahon, medyo delikado na po sa mga aki. Kumbaga nagbubukod na, nangungulog na, posibleng mangulog na kita. Aki lang ang pigbubukod niya, tabi, James? Yes po, VP, bale, pag may nakakawat kayong aki o may kapot na pagkaon, nakaman po natulog ining ukay. Sa dapat yun, madakop yan na ukay naan? Ano? Yes po, bale po, nag-follow up nga ni Giraray kami, digi sa LGU. Contact ko immediately. Kang March 6, nag-contact po kita sa LGU personnel kung sisay po pwede makatabang na maaksyonan. I see, okay. Tapos at yan po, ma-follow up Giraray po sa Agriculture Service kung ano ang maray na lakdang para po. Sulas na nahiling tabi ini kang Sabado, ining Sabadong ini? Yes po, definitely po. March 6 po yan. Bata ara mo, James. Ano kay baga, yan, nakaka-acquire yung kirabis. May rabis yan eh. Ano ba? Ano? Gari man yan ayam na pwede siyang magkaigwang rabis. Insaro pa, buda may pag mga maisog talaga, pwedeng gurong-gusong kakayan. Baka magkausaki problema sa mga, kumbaga, aki ang garo natitripan ka ini. Iyo po, iwan po, at katakot ni siyempre, saradit man sa mga aki. Di makatakot man agad na kulugon sinda. Yeah. Abot na mangyari po ito, kaya sana ma-action ng tulos ini. Iyo. Takon siguro may tagsadiri kayan dyan. Baka, posibleng, takang Pebrero pa na iling na inot, baka naghahanap na. O baka, alay dyan sa nagkapirang makahoy na lugar sa Santo Domingo. Siguro po, dahil po masabi, dahil pa man po nagtao ki report or assessment to LGU regarding this matter po. Basta ang agenda po ninda, is to rescue da po itong ukay nga ni madakop tulos ninda. Iyo, okay. Sige tabi, James, salamat ha. Tamang follow up man tabi kami kay Mayor Jun Aguas, kambagay na ini ha. James? Yan po tabi, BP Henry. Ang concerned citizen ng digdi sa Baluan, Santo Domingo, Limos Barrios, Jenny, problema kang uhay. Jenny, nakaabot na kay Mayor Jun Aguas ini? Roger na po, VP. Nakaabot na ha? Okay. Yes po, pero sa ngunyan po, man po giraray ang halat ka mga residente, dahil sa sagot sa ngunyan, di pa man po ni solusyon para digdi. Ano hapot ngunyan? Paano paglakop ka no kay? Yan, VP, ang problema, ang kaabutan man po ka mga residente, kung sinda po, pwede kayo ni magdakop. As in kung... Ang aram ko ka, Jen,
Sa mga residente diyan, pahanapon mo ano yan? So, iba. Iba. Dati ang pigagamit ka Ano? dati ang pigagamit ka ang suwa. Maloy ang Okay. suwa. Ang pinakadabis so iba palan. Oho, garo Ara kang mo trap. balik kan uka. Baga pag ginapo mo, Mm-mm. automatic baga hihungit niya. Opo, O, di, okay. ang pait kan be, ano kaya Jenny, gigapo-gapo kina kolo na iba. Oho. Tapos pag nasalo niya, hihungit niya. Pag namatay sa kangalso, minapiyong iyan. Sa kadakopon. pwede na, baby. Pagpiyong sa kamo sa lakabon ki sako. Sige, baby. Paguna ka, tultol ngayon solusyon mo. Ulo ko lamang sa iyo si Baluni data, baby Henry. Masabi si Mayor Boda so municipal agriculturist. Paguna ka, tultol ngayon solusyon kan masedang ini. Kapilyuan pala na. Dati ni, picturisting iyan, suwa. Okay. Haluyas alsom. O natisting kan iba. Iba pa lang ta, baby Henry, ang pwede. Yeah, okay. Sige, apo lang tama si Mayor Jun Agwas kayo ni. Okay? Okay, Roger Vito Henry. Sige, Yan oo. po ang impormasyon na haliligdi sa Banuan, kan Santo Domingo. Ini po si Jenny Balyeran, DZGB. Salamat Jenny sa report. Mga tugang ali po dyan sa Santo Domingo, Albay. Basta Morning, Henry M. Ito kaya kan mga reporters kami. May gwa ka ito kwan si Ninong Ariel Aike. Igwa siya ki mga paukod. May segment siya ka ito na puro anas eh. Garo 7:30 ito, 6:30 ito. Bonjing. Ang hapot niya, kansara sa paukod, paano nga yan madako, paano? Kahit may problema, tasarap-rapo kahit penguragon sa ukay. Penguragon sa ukay sa rapo-rapo, na problema na sa mga taga-rapo-rapo, kung paano sa pagdakop ka ukay. Dakulo na ukay, sisakyada sa mga pananom kan mga tao. Awano kanal, saro sa mga suwestyon, nagluwas, gapoon mo nga kiiba. Ano kayo baga pag ginapo mo diretsongit? Pag gigapo da kayang kiibang ukay, mga tug kiibang ukay, di pagungit. Pag sa paak anjing, minapiyong ang mga 3 hanggang 5 minuto sa grabing alsong. Anong kibon mo? Saka mo na sa lakabon ang ukay. Awinda. Iyan po mga tugang-an, baretang, okay. Happy birthday tabi Ate Mer, Hakbang, and Ate Lina Abad. Yan. So magkambal na Lina, Boda, Ate Mer, Hakbang, birthday ko niyan. Happy birthday tabi sa inyong dua. Enjoy your birthday. Twin birthday. Dua, twin birthday kan dua. Kaya sige nga dua nga twin nga ta dua. So twins tabi may birthday ngo niyan. Happy birthday Ate Mer at saka Ate Lina. At saka kuan man ngo niyan pala wedding anniversary kan sa kuyang mga dipontong mother and father-in-law. Mr. and Mrs. Linda and Joaquin Clemenia. Nasa heaven na sinda. Happy wedding anniversary tabi. Okay? Hello Madi. Good morning, sabi pa din. Madi, ikatabi, nakakapot ka ng ukay. Ano yan? Suiba. Pati lugod ini sabi ko nagulok naman. Masabutan ka ano, partner mo. Ano English daw kang iba? Ano, kambias bagan sa Tagalog? Ayos po. O, daw English kang iba? Ano ka ini? Kung po baga kaya, sa laong baga kang base, yung tubig, Oo. sa laong ng SPNA, may bulan talaga iyan na alian dyan sa mga kakahuyan. Nga para ba sinja tagali nag-iipon po baga sinja ng pagkaon. Sukari. Iyo. Minda. Sinja lang po sinja yung pagkaon. Pagkapon, kung saan na lang po yung minaharali. Kasi piga ano po lugod iyan kang tao. Lalo ulugod po sinja na 3 years. So gari baga nag-iisong. Pero pag nakukuha na po silang pagkaon,
pagkaon. Kusa na lang po yan minahangali. Taarong po kanyang talaog kang po baga sa isbenda, kulong panganit po dumaan. Minahangali na lang po yan pag may mga dara ng pagkaon. Una mo lang saro yan, pero ubo ka ng ati sa ilarong po. Mahiyo po yan. Puro pararada yan, may ubo-ubo yan na. Baka naubusan silang pagkaon sa bulod, ano? Oo. Gari-gari na sindang bagang pagkaon. Nagbababa sinda sa gari-syudad ng ngaya para makitong sinda ng pagkaon. Bata no kay bagamadi, pigyatago ka ng pagkaon sa panga, sa limugmugan. Buda ni bakan, titago sa daradara na permi. Oh, kaya po baga, so ibang maranaog ka na duman sa SPM. Baga sa doon sa sa may kamayan, sirpot. Pero sa gilid yung sinampo. Itapukan po ninda yan yung batag, sinapay, maski yan. Tapos puso na lang po yan minaharali. Pag nabasok minahali, adi. Talaga. Pwede. Pwede mananggad. Bako palang iba o kay aswa? Di ba, iling mo na nagad ko na ng pandukang ukay pag ginawa ko. Salamat, Made, sa pagkapon. Minsan na ako magapaliwagapon na hugmarang pag ang topic, yan. Nagkakawala kayo. Salamat, Tabi, sa imo sa pagkapon, Made. Mabuhay ka. Salamat, Tabi. Thank you. Diyan mong barabadon mo kiiba, mga, ni Ninong Celso. Sabi ni Ninong Celso, bako yan mga makangalas sa kung Ninong Celso, latos unta ka na sa rawayon ka na. Awin na sa imo. Ara mo po, pag dahil naki mga kakahuyan sa mga bulod, syempre dahil naki-istaran ang ukay. Kaya ang tendency, madyan sila sa sentro, tamahanap kipagkaon. Yung mananggad, pwede. Pwede mananggad, Ma'am Yet. Hello? BPN, morning. Morning. Igo talaga dyan sa kagaray ki Maukay. Yuda, kodi isa kayo pa di sa sentro ito kan Santo Domingo? Iyo, tama. Tara niyo naman sa nabuga para maruluksog yan sa... O dyan nga ni baga sa may kalayo kay paitaas ng salbasyon, makahuyon baga? Bako? Kapano kayo ito? Narumlo mo kayo ito si Bayaw. Pag nagdyan sa matagal sa kagaray ba yan? Sa Ramisis. Pag nagdyan sa Primonia, di ba nila ang ukay? Sisalo ang bala? Pigasalo ang bala? Actually, natangog ko man na pagbibadil sa ukay. Sisalo kang bala. Kaya, de man nagagadan sa ukay, nadadakop ta. Badilon mo, salon ang bala. Ito, pag nagdyan si Bayaw, hindi pa nagretado. Talaga naman talaga bang na-discoverin, ang pandakop sa ukay talaga, iba. Yung salon mo ang bala, Lito Lapid, Ramon Revilla Senior. Yung salon bala. Ayun, sakol talaga dyan. Nagpaparaba na ito, BPN, layan ang kaulong sa, Iyo. Okay. Salamat, Tigo. Okay. Salamat. Thank you. Baka kaya may problema ng ating kapaligiran. Kaya mga tugang may problema na sa mga ukay. Babalikan tayo yan. Mga tugang sa pagbabalik, ang sa tuyang interview tabi kay Dr. Fulbert Alec Heliego, ang City Health Officer Kaligas bitungkol tabi sa vaccination program at sa tuyang syudad. Ano ba pa pong detalyes? Makalipas lang sa mga patalastas. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 8 na pang oras, mga tugang sa Pilipinas. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Good morning, Angel. Good morning tayo, VP Henry. Sa pangalas 8 bareta, nakapagpadara naman ang gobyerno ng 317,350 na Sinovac vaccine sa Culion, Palawan, Bontoc, Mountain Province, Marinduque, Barm, Asin, Basilan. Biglalauman ni Galvez na sa mga masunod na aldaw, maabot naman ang 1.4 milyon doses ng Sinovac vaccine kung sa 400,000. Iyo ang kadagdag sa nadonasyon kan China mantang ang 2 milyon
man anabakal kan gobyerno. Apera digdi naglalaom si Galvez na nakapagpadara o makakapagpadara nin second tranche nin bakunaan COVAX facility. Sinabi kan sekretaryo na pwede sa bulan nin Abril makakapuo na sindang magtaon nin bakuna sa ibang sektor mantang sa bulan pa nin Mayo iyo ang posibleng matatapos o matatapos na ang pagtaon nin bakuna sa mga ospital. Yan ang alas 8 bareta aligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hiningi ka parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms!
Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi, free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Ovate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand Swak? Oo! Pero ang tibay, di nagbago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga mams! Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay.
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. An Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. Kung ano mga reaction nito tungkol duman sa Bareta, tungkol sa okay dyan sa Santo Domingo. Madali lang tabarasaon tamo na sa mga reactions nindo. Pigahalat ko lang na maka-join sa interview tangon yan si Dr. Fulbert Alec Heliego. Wala pa. Baka no'y arag naman kan sarong aldaw. Naday tatulos na ako takunday po ko na lang sa phone. Sige, text ko na si Dr. Heliego na mag-try gararay. May interview ka kay Dr. Heliego via Zoom. Mga tugang, alat-alaton talang po, tungkol ini sa vaccination program kan syudad. Para po, kuno rin mapoon, boda kung ano na ang sitwasyon tabi sa Legazpi City sa vaccine program. Okay? Kay to sir sa AUL Rawis ngunyan UST sa likod igwa kaan ki mga okay pipa shot kijin sige labiyog nabubuyong ipainom na sa may eleksyon na baga sir Henry baka gusto magkandidato sa okay di ba na gutom ng okay kaya nagluwas pakaunon dapat. Okay, sige. It's not only rabies na pwedeng darahon ki mga okay. Pwede patabi iyan na mag-spread nindakol pang deadly virus. Iyan, saro pa yan. Igo nga na akong nahiling na kwan, igo akong nahiling na, may nahiling ako na pelikula. So, may pelikula akong nahiling Ang host mga tugang kan virus okay. Henry M. dapat kaana okay magdakop gamit ang net na daiman pwede kulugan. Paghuna ko ang okay, iba man niyang bigyan sa amin. Ate Ritz, maray na aga tabi isi mo. Paguna ko ngayari, tulto lang solution mo sa okay. Okay, sige po. Okay na, Jing. Nasa linya na si Dr. Heliego. Standby lang, sandali lang hata. Iba pang mga reactions, mga tugang digdi po sa... Iyo po, kaya ingat-ingat kita tabi tungkol dyan, mga tugang sa isyo na iyan. Tungkol tabi sa okay. Tamay mga... Iyo, totoo yan, carrier pa tabi ang iba. Mga tugang na mga virus. Anong pelikula ito? Sunailing. Nalingawan ko lang sa pinaling sa muya ni Professor Rodel Niño Franco. Ang bida si Michael Garom. Nalingawan ko sa bida Na-discover sa deadly virus, mga tugang. Darakan okay. Although pelikula ito. Pero saro iyan mga tugang sa pwede man ang ganda ingatan. Okay? Alright. So mga tugang, nasa linya po ang satuyang City Health Officer, Dr. Fulbert mga tugang Alec Heliego, maski na nga ni aram ko busy daining Sabado daing Domingo 24/7 mga tugang nagtatrabaho ini sa iyang monitoring sa palibot kan syudad daing pahingalo ang satuya tabi na City Health Officer. Kaya gusto ko lang tabing masabutan kung kumusta na ang vaccination program na haloy ng trinabaho kan City Health Office, and then sa ngunyan baga po nagarabutan ang mga vaccine sa satuyang syudad, sa BRTTH buda sa Bicol. Ang sabi may mga nakaalokar na vaccine para po sa mga private hospitals, and then ang mga taga City Health Office at iba pa nyata ang mga frontliners igamang kinag-signify para sinda po magkaigwanin vaccine. Ano po mga tugang ang plano kan syudad de Legazpi, lalo na po ang City Health Office. Kaya malinanawan mo niyan, kung may mga hapot ka mo, text me na lang po. Tabi kay ba si Dr. Heliego. Doktor, padi, maray na aga tabi sa imo. Welcome po sa DZGB and Hapot program. Hello, Doc. Dr. Alec. Sandali lang Dr. Fulbert. Hello? Okay, may audio si Dr. Heliego dyan. Sige, pag-signalan mo ako kung may kwan Sabi ni Madam Angie Morcoso, good morning, the movie is titled Outbreak, starring Justin. Iyo manangga si Dustin Hoffman and Rene Rosso. Yes, nailing ko tabi ito.
Madam Angie Morcoso, good morning tabi sa imo ha. Outbreak. Sukay sa host, kaya hinanap sukay. Tayo mga tugang ang makakasolusyon para mabulong sa mga tinamaan mga tugang candid virus. Mapagkalon, na grabing kadipi silang para madakop sukay. Kaya na-imagine ko sa COVID, pandemic sa Pilipinas, mga tugang kan mangyari ito. Okay? Sige daw. Try natin si Dr. Hiljego. Try natin uli. Hello, Doc. Doc Fulbert. Doc Fulbert. Aha. Okay. Hello, Doc. Okay. Sandali lang. Nahiling ko kaya so PowerPoint presentation ni Dr. Hiljego. Digdi. Nakashare siya. Ano kayo? Nakashare siya eh. Gayon, baka naka-mute yung microphone ni Dr. Hiljego. Okay, sandali lang po ta. Magayon din yung mga tugang na masabutan ta. Tabi, kung kitang mga Tagaligaspi, paano man kita babarakunahan? Oh, so ibola nga ni palan, hali sa ukay. Di ba? Sabi kan texter ta. Okay na, Richard. Sige, balikan. I-signal mo kung pwede na ha. Ayun na, check ko muna si Dr. Hiljego. Okay. Madali lang. Okay na, Charlie pa. Sige, tapigahan na pa mga tugang kan mga pag-iriba may ano. Okay. Dustin Hoffman movie outbreak. Yes, salamat po sa nag-text ha. Sa Lakandula Drive may okay pa, digdi. Talaga? Sa Intabe Agency Libre Driving School para sa indigent. Ay wala po. Sa LTO katabi ka yan. Tabi. Sa LTO ka po kan ma-join. Ha? Importante na po, Dr. Hiljego. Ang rabies injection po, bako tabi sa City Health Office. Sa City Bet po yan. Okay? O sige. Sandali, nasa linya na po si Dr. Dr. Fulbert Alec Hiljego sa tuyang City Health Officer. Dr. Hiljego, padi maray na agatabi. Henry Maceda, Mayor, ano po, yung LCH po, ipaalam sana namin, Mayor, kasi si-set up na po natin yung ating pagbabakuna. For inspection din po tayo, Mayor, sa LCH and yung LC3 for City Health. Pag ngayon po sana, Mayor, papaalam po kami. Sandali lang ha. May kausap pa si may kahuron si Dr. Hiljego, kaya man pala din naglalaog. Inapudan ni Mayor Rosal. Nahiling mo? Si Mayor, mapadagit ini. May i-interview ko, inapudan li. Mayor? Kaya man pala. Nahiling, palingan daw sa kuya sa video. Pangyayari. Kaya man pala si Dr. Hiljego din nagsimbag sa kuya. Kauron niya po, inapudan ni Mayor Rosal. Gari kahuron ni Mayor Noel Rosal si Dr. Hiljego. Mga tugang, may queries sa tuyang alkalde. Tara mo si Dr. Hiljego, 24 oras, piga po na ni Mayor. Sabado Domingo, piga po na ni Mayor. Kaya, ano yan, nainutang kita ni Mayor magapod. Okay na tabi, okay na. Hello, Dr. Fulbert. Padi, maray na agatabi sa imo. Good morning, Pade. Good morning. Yeah. Good morning, Dr. Fulbert. Medyo, pagitry daw tabi padi kang audio mo, tagaro medyo maluya ha. Good morning. Pade, good morning. Yeah, okay na ding sound air. Clear man sound air. Hello, Doc. Dr. Fulbert. Good morning, Pade. Good morning. Ayun, okay. Sige po. Doc, pwede po ma-enlighten ta o matawanan short briefing ang sa tuyang mga Tagaligaspi kung ano po ang sa tuyang nakalinya na vaccination plan para po sa ngunya na taon sa likod kan pag-arabutan na po kang mga vaccine sige po sa tuyang rehiyon, Dr. Fulbert. Good morning, Pading Henry. Good morning po sa listeners natin sa Legazpi City Clinica Radio.
Today po, mag-start na rin po tayo ng rollout plan para sa Legazpi City pagbabakuna. It's a lengthy process tabi pade. Before we were able to reach this, nakipag-partner po tayo sa mga private hospitals as vaccination site facility for COVID-19. Bukod po sa City Health Office, gagamitin na rin po ang Legazpi City Hospital and yung 5 private hospitals tabi pa de, Agod General Hospital, Albay Doctors, Esteves Memorial Hospital, Tanchuling General Hospital, and UST General Hospital. It's been 2 months already din na nagpapara-prepare kita in partnership with this private hospitals simply because ang pagbabakuna tabi sa for COVID-19 is very much different from the usual vaccinations that we have sa community. Yung dati pa tabi is pwede house to house and at the barangay level. But this time for COVID-19, it should be a facility-based. So, ini pong mga hospital ay nakaurunta sa pagpaplano at tinanggap nila yung invitation natin sa kanila to be part of the vaccination site for Legazpi City. So when we talk about Legazpi City, we have a total of 7 vaccination site facilities. 2 po sa LGU and 2 po sa sa government. And para po sa Legazpi City Hospital, I think sa second floor or third floor nila gagawin. Sa City Health, doon po tayo sa Legazpi City Convention Center para po may social distancing at ma-maintain po natin yung peace and order doon sa facility. Now, for this to be effected, yung partnership, nag-invite tayo sa kanila sa mga may-ari and sa medical directors, nag-Zoom meeting din kami. Tapos, ang initial start po will be the vaccination of their health personnel, from the doctors, consultants, to the residents, to the janitors, utility workers nila, and also security guard. Then from there po, simultaneously lang pare-pareho din ng mga iba't ibang hospital. Ang City Hospital din po will vaccinate their own people, and the City Health Office will vaccinate all its health workers sa City Health. Kaibahan na rin po dito yung ating mga PHWs and also yung ating another target po that will happen after this will be the other frontline workers, yung mga essential sectors involved in the IATF or Legazpi, like yung mga armed uniformed personnel of the Armed Forces of the Philippines and yung atin pong DILG family from Legazpi PNP, Legazpi BJNP, and Legazpi Bureau of Fires. Pwede. So, in other words po, Doc, parang susunod tayo doon sa order of priority base doon din sa naging directives ng IATF dito sa lungsod ng Legazpi. Saan po at kailan po magsisimbol ang vaccination po, Doktor? At anong oras po base sa schedule ninyo? Ganito po yun, Henry. You have already reported about the RTTH and the other 4 hospitals in Bicol region. Nauna sila last week. For Legazpi City, this week nakaschedule po tayo for the simulation activity. Yung simulation activity, this entails the preparation, titignan how ready na ang stakeholders natin in terms of the implementation of the vaccination plan. So may mga representatives from the Department of Health and they will go to the different hospital for observations. And kung may mga kulang, may mga kailangang idagdag, they will be instructed on what to do. And then kung okay na po, makapag-comply na kami lahat by Wednesday or this week, we will already start the vaccination process. Okay. So mga frontliners po, actually, na identified naman ko yan mga priority for vaccination.
Paano po Dok ining mga iba pa na mga individual sa syudad? Ano po ang magiging proseso para sinda mailinyata sa vaccination process po kan sa tuyang syudad? Yes po, actually, the mayor has done his job very well. As early as January po, Pading Henry, mayor is on top of the team, ng mga department heads at nung ating INT. He has always given us direction on what to do. And doon po sa Executive Order number 7 niya, series of 2021, kinupost po ni Mayor yung technical working group responsible to assist him in the vaccine availment plan for Legazpi City. So duman po sa nakapaloob sa Executive Order ang QR code of Legazpi City. Dito po, Pading Henry, ito ang online registration man po kang syudad kang Legazpi City sa pangingnotan po kang sa tuyang dating City Councilor si Councilor Chito Baldo together po with the IT department of the city government. Ang gigibuon lang po nila pade lahat po ng taga Legazpi 18 years old and above including the senior citizen will do the online registration pade legazpicity.gov.ph maluwas po doon yung Legazpi City QR code. And then from there po, may mga sisimbagan sinda ng mga items. Una po, manungod sa general information sa individual. And then, pangalawa, yung kanyang medical history. At yung pangatlo, yung mga existing medical conditions ng individual. Halimbawa, diabetic, high blood, asthmatic. And sa pinakababa po niyan, Tabi Pading Henry, meron pong waiver. Yung waiver po, pipirman po yun kang individual. Makikita din po doon yung kanyang mukha at ilalagay niya po doon kung ano siya, kung papayag siya magpabakuna sa syudad ng Legazpi. Ang importante po, Tabi Pade, sa registration is lahat po ng mga sectors natin kaya nasa pribado or sa government institution ka or ordinaryo na mamamayan ng Legazpi City, dapat po marehistro ito. Kasi dapat po wala tayong maiwanan. Now, nasa desisyon na lang po yan pa din ng individual kung gusto niya magpabakuna. In so doing po, the city will be, number one, be able to know kung ilan po lahat yung actual target population natin. From there po, doon naggawa ng rough estimate po ang ating city mayors yung bibilihin po na bakuna for LGU as an alam naman po natin kung gaano kahanda ang ating alkalde at gusto niya pong to make sure that lahat po ng mga constituents ng Legazpi ay mapoprovidean. Ang first role po ng ating pagbabakuna. Hello, Pading Henry, are you still there? Yes, go ahead po, Pade. Go ahead. We're listening. Go ahead po. Ang first role po pa din ng vaccination, we will be using and utilizing the vaccines that will be given to us by the Department of Health. And in so doing, ang priority po dito yung nakaipalob sa A1 based dun sa INTAG priority list of target population for vaccination. Kasama po doon sa A1 yung frontline health workers of the from private sectors and the local government or the government sector. So yaon po dyan ang mga doctors, nurses, midwives, lahat po yan hanggang pababa po doon sa ano natin, sa mga utility workers and janitors na nandiyan dyan po and also security guard na nandiyan dyan sa mga hospital para po maprotektahan sila sa pag-respond nila po pati sa mga COVID patients na pumupunta sa hospital para mabakunahan sila. Kasama din po dito sa A1 yung mga volunteers, community volunteers natin. Kasama po dyan yung BHERTS, kasama po dyan yung mga barangay health workers sa Legazpi City, BNS, BSPO. So mahabang line list po yan,
entry. So from there, ang City Health Office din po may dalawang mando or may dalawang instruction doon sa technical working group. Yung una po is to master list all the health workers. So lahat po ng health workers, frontline health workers, and also yung frontline workers, kasama po doon yung members ng Armed Forces of the Philippines, yung Air Force, yung Naval Forces, and yung Army, and yung DILG family sa Legazpi City like DILG, Bureau of Fires, BGMP, and Legazpi Coast Guard. So ito po, Pading Henry, ay nag-letter tayo, nakipag-meeting at nagplano, at may mga kaukulan po tayong gagawin nang sa gayon po ay matugunan natin ang individual na pangangailangan ng bawat institution. And also on top of that, ang City of Legazpi, City Health Office, may task din po na binigay, yung pangalawang task namin to identify the vaccination site for Legazpi City. Yun na po ay nagawa na natin at naisapitan natin kay Mayor. Opo. Doc, how many % po kan sa tuyang population ang target na bakunahan sa Legazpi para ma-achieve ang herd immunity? We will be vaccinating based on sa national government instructions. We start from 18 years old and above. Kung ikukumpara ta po ini sa populasyon kang young population kang bansa and Legazpi City, this is a smaller population, percentage of the population in comparison with the children. As to the exact number, right now, kinukompleto pa natin yung datos. But eventually soon, our QR code will be able to give the mayor, and definitely the mayor will be able to share those information with all of us. Opo. Pati yung QR code, parte ito kang vaccination plan, di ba? Yung pagbibigay ng QR code. Oo. Yes po. Kumusta po ang response ng mga Legazpi para sa registration? The purpose of that is to do the listing yung mga different sectors of the population intended to be vaccinated. So from there po, ihimay-himay nila yon kung ilan doon yung based doon sa occupation, sa edad, doon po nila yon masa-separate. Kasi po, yung master listing includes all those people. But those who will be and who will want to be vaccinated is another story. Now, it might be smaller than what was registered kasi yun ay kailangan natin. In that way, pagdating ng panahon, walang sisihan na, ay kamo may pinili, kami hindi nyo kami in-include. Kaya po, it's a lengthy process for us, which we have started as early as February. And every day po, nag-i-encode kita, and sana ang lahat po ng nakikinig sa Radyo Klinika ay magpa-register. Sila Councilor Baldo po at ang kanyang grupo ay may mga schedule po sa barangay, especially yung wala pong mga connectivity, walang mga sites, and wala silang mga laptop. So doon po ifa-facilitate nila Councilor Chito. Sa pamamagitan po, kahit cellphone lang they can already register online. Kaya po magayon nun kasi lahat po ngayon, halos lahat may tawag nito, may mga cellphone ng mga kabataan. So there's no reason para hindi makapag-register ang mga tao. Okay. So with that po, Doc, pero pong so span baga po, so timeline, do you have timeline po kung hanggang rin ang vaccination planta po sa Legazpi para makumpleto ang mga target na individuals na dapat pong mabakunahan? As to that query medyo lengthy yung proseso, but soon as, what I can assure you, soon as ngayong week, pag mabigyan tayo ng go signal ng regional office that doktor, lahat ng mga ospital
can now start the vaccination process. Then we will go with the tedious process of doing it step by step. Pade, initabi na pagbabakuna is very much different from the usual vaccination. Oo. So our strategy for Legazpi City is scheduled, unhurried, and planned vaccination. So tatlo po yun. When you say scheduled, may mga kanya-kanya po tayong lista at doon po sa ano natin, sa partners natin sa community, meron po tayong meron tayong mga barangays na naka-assigned sa kanya-kanyang ospital. So bawat ospital po meron silang identified na 6 na barangay. So we have 5 private hospitals, 6 po sila na barangay bawat private hospital, and identified po yon doon sa pinakamalalapit sa kanila. And yung city hospital po may 10 barangay na naka-assign sa kanila, and yung sa city health naman po 30 barangay ang naka-assign sa amin. Now the challenge, Pading Henry, is how are we going to vaccinate the private sectors, kasi hindi lang po yung mga nasa ospital ang babakunahan natin. Nandoon din po ang mga medical clinics, dental clinics, and laboratory clinics all over Legazpi City. Madami po ito, Pading Henry. And hindi po natin ito makakayanan ng isang buwan, kundi this will be a ongoing activity of the city health and our partners side by side with Legazpi City Hospital. So ito po Pade ay napaka-bigat na trabaho, but we are excited. We are wanting to do and to deliver the responsibility for the intention of helping the community go back to its new normal, na mabawasan po ang ating pangangamba dahil sa ang mga populasyon na ay mabigyan ng kaukulang proteksyon, at higit sa lahat ay makatulong po ang health sector sa bangon ng ating lokal na ekonomiya, lalong-lalo na po sa pamumuno ng ating alkalde. Kailangan niya po lahat tayo magtulong-tulong sa health sector, sa business sector, sa educational sector, sa academe, at lahat po, even the transport sector. So hingin po namin sa inyong cooperation para po ang lahat ay magawa natin sa pinakamaayos na paraan at sa pinaka-safe na lugar, at higit sa lahat wala tayong maiiwanan. Iyon, very good. So na-imagine ko po, Dok, na well-organized na kita, and then properly guided ang gabos, oras na sinda po panahon na ninda kansa ng vaccination schedule. Pero ini po regardless kung anong vaccine po, Dok, ang mag-abot sa tuya, regardless kung anong vaccine, kung anong umabot sa kanila, yun ang ituturok sa ating mga kababayan. Yes po. Actually po, Pading Henry, ang unang dumating na ay yung ating Sinovac. Opo. From China. And kami po ng mga frontline health worker, and kasama din po natin dito yung sa IMTF na tumutulong sa pag-respond sa COVID, yung Public Safety Office, yung CDRMC, yung 911. Kasama po yan sa mga babakunahan natin. And we want po na maayos lahat ang ating gagawin na serbisyo. At ang challenge dito, Pading Henry, is not the vaccination process in itself. All right. Sandali, naghang ang signal ni ni Dr. Hiljego. Naghang ba? Tabi. Okay, sige, sandali lang po at para makanya to ang signal ni Dr. Hiljego. Mga tugang, very important ini na masabutan niya to, nakitang mga taga-Legazpi, according to schedule po ang satuyang vaccination. Okay? So, anhapot dyan, na rin niya tabi kami, ayan po mga tugang, naka-schedule dyan,
base po dyan sa mga connection, mga hospitals na naka-schedule po o kaya nakatalaga bilang mga vaccination sites. Okay na tabi, Richard? Naputol? Naputol diretso? Sige. Okay. Sandali lang pudang ko na lang si Dr. Hiljego. Naputol? Okay na, Doc? Hi, Doc. Opo, pwede. Go ahead po, Doc. Go ahead. Yung pinakamatindi po pwede dito na gagawin natin is the post-vaccination monitoring. Yeah. Kasi sabi pa we are instructed by the Department of Health na after vaccination, 1 year po natin imo-monitor ang ating mga kababayan kung kumusta ba sila after pagbabakuna. Kasi po, ang bakuna natin ay alam naman natin lahat ay bago at ito pong virus ay first time natin na nagkaroon tayo ang buong mundo ng panlaban at ito po ay kinakailangan malaman natin ang mga mangyayari sa mga susunod na araw. Aha. Yun ang yung monitoring, Doc, in 1 year. Paano ba yan? Yes po. A simple glimpse lang po kung how do the monitoring team check the situation after pong mabakunahan sa loob ng sarong taon. Yes. Kahit din nga sila, paano nga gagawin nyo, Doktor? Madali lang pa of course, sabi ko nga sa iyo, City Health Office, alam mo naman pa last year kung how we planned for the measles oral polio vaccination. Hindi lang yun basta sinabi namin magbabakuna kami, kundi it's a month-long process and ilang meetings and preparation. Now, similarly, kagandahan po sa Legazpi City, we have already an existing plan before. So, pinattern po natin ito. When it comes to monitoring, gagamitin natin sa community yung community health volunteers, yung BHERTs natin. And meron po tayong mga HRH or yung ating pong human resource kaling sa Department of Health, yung NDPs, yung mga nurses natin and midwives. And also yung ating mga midwives na naka-assign sa mga barangay health workers. May magkakaroon po tayo, Pading Henry, ng mga rollout orientation meeting with this group of people. Nakaschedule na po. Yung sa health workers pa din ng City Health, last week, ilang batches po kami. Ginawa natin dito sa ating City Health Office Conference Room. And then, nung Friday naman pa 2 batches sa Legazpi City Convention Center. Ito po ay umaga ang mga 5 pribadong hospital. Pading Henry, ang ganda po ng response ng mga private hospital sa cooperation na pinapakita sa LGU natin, in particular sa City Health Office. Well attended po, ando doon ang mga private consultants, ang private consultants na either medical director or owner, and yung mga chief nurses nila at yung mga vaccinators. Well attended plan yung umaga at yung hapon naman pa ando doon din yung mga malalaking big bosses of the Armed Forces of the Philippines and also yung yung DILG family. Dito mo makikita kung ang Legazpi City ay tinutubudan ka ng mga offices. In that alone pa we're very grateful and honored that our partner agencies, especially the Armed Forces and also the DILG family, are very responsive sa panawagan po kang syudad kang Legazpi City. And ito po lahat ay monitored and reported natin kay Mayor. Supposedly, he was there sana sa amin last Friday. However, ang dami pong ginagawa ng ating alkalde. Ngayon nga po, after this, we also have the weekly pa ang samuyang Zoom meeting with the Mayor. And lahat po kami pinapareport, especially po dito sa vaccination natin. So, we are very happy po, Pade, to be able to do this. And yung mga barangay captain naman, Pade, next week, nakaschedule sila ng 2 araw. Hindi lang po basta uupo doon at magsasalita kami, kundi part of the plan, this is a 2-day rollout orientation meeting. Uupo po ang mga opisyal together with the partner
hospital, doon po sa partner hospital kung saan po sila naka-assign na hospital para doon sila bakunahan. In terms of sa peace and order, yung flow ng mga dadating doon para po hindi isiksikan, walang awayan, walang ingay, at magawa nating tama sa health yung ating trabaho. At sa susunod naman po na semana of March, we will be doing the rollout orientation naman sa ating BHERTS, BHW and BNS. Pade, madaming tao ito, pero hinati-hati namin in such a way that the health protocols for COVID-19 are followed. And of course, syempre, ando doon si Mayor at yung ating DILG din po to witness what Legazpi City Health has been doing for these past months. Opo, okay. Doc, sabi siguro sa mga susunod pang mga araw, patuloy tayong kaming magkipag-ugnayan sa inyo para po sa mga dagdag pang mga interview at saka para makatulong din tayo sa information dissemination sa ating mga kababayan sa Legazpi. Wala na po akong tanong unless po na kayo may pangapunan pa po sa mga Legazpeño na nagdadangog ngunyan po from the City Health Office. Yes, paring Henry. Pagkatapos nito, pasalitain ko lang ng saglit kahit 5 minutes yung aming health promotions and education officer. Sure. I would like to take this opportunity sa DZGB, sa pamunuan, especially ikaw for you're always there informing us, the public, about these developments from the arrival of the COVID vaccines to the dissemination campaign. Sa mga kababayan po, especially po sa tuyang mga namamayo sa barangay, ang sa tuyang pong alkalde, Mayor Noel Rosal, siya pong nanginginutan at sa muya pong pagpasalamat sa iyang hands-on na pag-asikaso tanganing pong magkabarakunan kita gabos sa Legazpi City. Hagadon mi po ang sa indong pakisumaro, kooperasyon. Ani una po sa Legazpi City ang paagi para maproteksyonan kita gabos. Ang proseso po from time to time itataram po natin online. Ang estratehiya po kang syudad kang Legazpi City para po sa indong kaaraman ay unhurried, planned, and well-coordinated vaccination. So, hindi po tayo basta lang napunta dyan at magpapabakuna at kung anong oras ang gusto natin ay pupunta tayo, hindi po. Dahil po ito ay may proseso, tatanungin ang bawat individual, i-screen po kung sila ay may sakit sa panahon ng o sa oras ng pagbabakuna at lahat po ay titignan bago po ang isang nakalista ay babakunahan at kung may kadahilanan po na sa araw na yon ay hindi ikaw mababakunahan, sasabihin sa iyo kung kailan ang iyong scheduled next appointment for the vaccination. And sa inyo po sa mga Legazpi City, kami po anion para pagsilbihan kamo. Pading Henry, I'll give my Hapot a chance to inform the public. At least 5 minutes. Si Ms. Portia Rogando, isa pong registered nurse and isa din pong tagapagsilbi sa City Health Office. Okay. Sige daw. Karoon ta daw si Ate Portia. Miss Portia, good morning. Hello Tabi po. sa imo. Good morning po, Sir Henry. Yes, good morning. Okay. Ano ang gusto tatabing i-share sa mga nagdadangog niya, lalo na dito sa tuyang vaccination program na padagos niya itong pinaghahandaan sa Legazpi City? Ganyan po, nagpupuuna po kita pang sa tuyang communication plan. Sinabi nga po ni Dr. Gillego, yung mga magkakaigwa po kita kang sa tuyang orientation sa tuyang barangay captain, sa mga BHW, sa BHERTS, and masunod na po dyan sa mga frontline health workers man po, and para po makatabang po sinda, para po disseminate po ang tamang impormasyon sa community po. Yeah. Kumusta ang response kang sa tuyang mga iba-ibang stakeholders para po sa vaccination plan na ini sa indong padagos na coordination po sa Indatabi Oral daw, Ms. Portia? Yes po. Positive man po ang response po sa sa tuyang mga stakeholders po. So, kaipuhan lang po from time to time po is ipaabot po sa inda ang tamang impormasyon po.
Yes. Para yes. po mawara po sa mga agam-agam ninda tungkol po sa COVID-19 vaccine. Yeah. Actually, yan ang mga agam-agam naan. Bako masa na sa ligaspitan na experience yan, kundi magin sa ibang mga lugar. Pag nagpuna ang rollout kan vaccine, saka na nagaka-interest lugod ang sa tuyang mga kababayan. So as of now, ano Yes pong po. gari pinaka-common reactions kang sa tuyang mga kababayan po sa sendong ginigibong coordination, Ms. Portia? Opo. Mga kahaputan lang po kung ano po ang magiging side effect po sa indakang Yun. vaccines. Yun po ang number one pong mga kinakatakutan ninda. Mhm. So, sa ngunyan po, yun po, health education po na ang may ma-experience po sinda so, kung ano man po sa mga side effects po. Pero po, yun nga po ang sinasabi na ang side effects po, mas dakula po ang benefit na makukuha po nila Yeah. sa vaccine Yeah. kaysa po duman sa mga side effects po. Yeah. Actually, so sa BRT Tates, baga po sa ibang lugar na nabakunahan, nakaurong ko ang COVID exposed person sa DOH, minimal lang sa mga nagkaigwa ki mga dito nununon lang na mga side effects, nagkaigwa daki Yes mga po. dit na allergies, tapos na nawara mangyari kang pinainom ki antihistamine, or so nagkaperang nagkakahuro high blood, mga minimal na mga side effects na pwedeng ma-experiencehan kumpara po sa ibang mga ano yan, sa iba natong mga kababayan. So with that, ano po ang gari gusto ninyong hagadon sa mga legaspenyo tungkol po sa tuyang pagupuon kang rollout vaccine tabi, Ms. Portia? Opo. Pinahagad mi lang po ang suporta po kan sa tuyang mga legaspenyo na suportahan ta po ang inipong COVID-19 vaccination 2021 kasi para po ini sa satuya man lang po. Para po sabi makabalik na po su pagklase, turismo nga uni po, and hanap buhay po kang mga tao po. Maging parang new normal na po kita sinasabi po. Yeah, opo. Salamaton tabi, Nurse Portia, and siguro sa mga maabot na daw, ikan sa kuyang kukulit-kuliton sa mga interviews kung si Dr. Heliego, medyo taram ko busy na sa tuyang settlement officer, in kamong duwaan sa kuyang Yes po, hanap-hanapon, very busy po oras si na Dr. ikot kitang mga queries tungkol po sa programang ini. Pero mas busy po si Dr. Tatawan ng kamampo niya girami Yeah. ti oras. Okay. Thank you, Tabi. Thank you so much. Yes Thank po. you. Thank you po. Thank Alright. you. Saan na po si Doc? Yan po. Yeah. Hello, Doc. Thank you pa din. Aram ko na ko isang hanapon ko. Aram ko na ko isang hanapon ko ika, buda si Portia. At aram ko, I am very much willing, Doc, na magtabang tabi para magamit ang radyo, magamit ang satuyang programa para sa information dissemination sa labantang ini kontra po sa COVID. Doc, tabi, parting word sa mga listeners tangon yan. Po, I'd like to take this opportunity po na pasalamatan po kamo Gabo sa pagdangog po sa magaling na at multi-awarded nating anchorman, si Mr. Henry Maceda. And gusto ko po pasalamatan ang pamunuan po ng DZGB and also si Pade for giving us this opportunity. Ang City Health po, sarong instrumento po kang LGU Legazpi City para po itaw sa Indo ang serbisyo. Pinagplanuhan po at pinaghandaan at sana po magkaisa po tayo on the day of your scheduled vaccination. Lugod man po ang sa tuyang komunidad ay maprotektahan laban sa COVID-19. And sa pag-abot po kang mga new variants of COVID-19 na mamawot mi po sa panginginutan ni Mayor Rosal na mabakunahan po ang gabos asin warang mawalat na dai maprotektahan. And sa IMT po natin, sa Incident Management Team, sa panginginutan po ni Engineer Ladi, good morning. Adyo dyan po sila nakikinig tabi pa ding Henry sa imong programa para po ibalangibog ining pagbabakuna. Diyos mabalos tabi pa ding Henry and more power sa indong estasyon at sa imo. Thank you. Thank you. Alright, salamat po Dr. Fulbert Alec Heliego, yan po sa tuya na mahigos mga tugang na City Health Officer
kan Legazpi City. Sa mga masunod na aldaw, padagos kita makikipag-ugnayan po sa inda mga tugang sa programang initangani po na sabay-sabay kitang malaban kontra po mga tugang sa COVID-19. Alas 8:50 na. An oras hatod sa Indokang United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.
with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of ang Probinsyano Party List. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Mazda